Sabi ng mga matatanda, kumain ka daw ng gulay at ahabang yung buhay. Mahalagang regular nating nakukuha ang sustansya mula sa mga gulay at prutas. Pero alam nyo ba, na dahil sa bagong teknolohiya, ay maaaring dumoble pa o higit ang makuha nating benepisyo mula sa mga gulay at prutas. At yan ang ating alamin dito sa mga kwentong BT ni Mang Luis. Ang teknolohiyang ito ay tinatawag na biotechnology. Galing ito sa salitang bios na ang ibig sabihin ay buhay, tekne o kakayahan, at lohiya o pag-aaral. Ito ang proseso ng paggamit ng mga living organism o ang kanilang mga bahagi upang bumuo ng isang produkto o kaya'y upang mapaganda ang kalidad ng mga halaman, puno, hayop o microorganisms para sa mga specific na gamit. Noon pa man ay gumagamit na ng biotechnology ang mga tao. Ito'y para sa mga pagkain tulad ng tinapay, keso, alak, maging sa mga pananim. Ngunit dahil sa mabagal ang resulta ng mga tradisyonal na biotechnologies, nakaimbento ng mga bagong pamamaraan ng mga scientist para mapabilis ang proseso. Para sa makabagong biotechnology, ginagamit ang genes ng isang organismo upang lumabas ang magagandang katangian nito. Inililipat ang good traits ng isang organism sa isa pang organismo na nangangailangan ng traits na ito. Ang prosesong ito ay tiyak na ligtas dahil ito ay pinag-aralang mabuti at dumaan sa proseso bago ipatupad ng mga siyentipiko at ilabas sa publiko. Noong taong 2013 ay humigit kumulang sa 18 milyon magsasaka mula sa 27 bansa tulad ng Brazil, Canada, Argentina at Amerika ang gumamit ng biotechnology sa kanilang sakahan. Soybeans, bulak, mais ang ilan sa mga tinatawag na most planted biotech crops. Malaking pulong ang biotechnology sa mga magsasaka. Mas malaki ang kita dahil marami ang naipoproduce na gulay at mga prutas. Halos hindi na rin gumagamit ang pesticides, kaya mas ligtas ang kalusugan ng mga magsasaka, gayon din ang mga consumer. Patuloy pa rin ang pananaliksik para sa mga bagong teknolohiya na maaaring gamitin sa industriya ng agrikultura na makakatulong sa ating mga magsasaka at mga consumer. At dito na nga magsisimula ang mga kwentong BT ni Mang Luis.